low budget at di kayang bumili ng genuine na CDI, bakit di natin subukang i-convert ng Skygo 4 pins CDI? Lahat ng klaseng motorcycle carburetor type ay pwedeng i-convert ng Skygo 4 pins CDI. Ating alamin kung paano ito i-convert from Yamaha Mio Sporty to Skygo CDI 4 pins. So ito yung positive ng 4 pins, ang positive naman din ng Mio Sporty ay itong kulay brown.
Up ng positive, ito naman yung patungong ignition coil. Din sa Yamaha Mio Sporty, ang kulay ng wire patungong ignition coil kay itong orange. Din ito naman yung pulser sa up. Din yung pulser ng Mio Sporty, itong kulay white na may nakalay na blue. At ang panghuli, ito yung ground ng pin CDI na sa baba. Then yung ground naman ng Mio Sporty ay itong black. Then ito naman yung ground ng pulser. So pwede na natin itong i-series.
Ganun lang kasimple ang pag-convert ng Skygo per pin CDI sa Yamaha Mio Sporty CDI. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at tuklokin ang bell dahil hindi tayo mauubusan ng mga tutorial video.